Kaiser, Ezekiel, ba't ang tagal niyong matulog? Baka gusto niyo kainin ko mama at papa niyo, at saka susunod ko kayo. Gutom na ako. Paborito ko ang mga batang pasaway at timal, marunong makinig sa mga magulang nila. Kung di talaga kayo matutulog, pupunta na ako sa inyo. Malapit na ako.